Ayan, good morning. I-tour ko muna kayo sa bakuran ko. Oo nga, yung mga empleyado ni Lolo, magang nagsigisingan eh. Yan, tour muna. Yan, thank you so much, Sis Ellen PH. Yan, thank you so much, sis. I-tour ko muna kayo sa aking bakuran. Good morning. Yan ang aking mga alaga. Mga alagang alaga. Oops. Oo, sis G, mahilig talaga ako maghalaman. Ito naman yung mga halaman ko na hindi namumulaklak. Yan. Ayan siya. Tapos may ano din ako. Yan. May kalamansi na din. Tapos sino nakakakilala nito? Ito. Sino ba nakakakilala dito? Yan. Dito sa labas, mas marami. Abot naman yung... Ayan. Ayan yung ano. Kilala nyo yan, di ba? Yung nginanganga. Nginanganga ng matatanda. Ayan, good morning. Yan, dito tayo ngayon sa labas. Oops. Ayan. Ito ngayon ang aking nasa labas ng aking bakuran. Magalap shout out sa lahat. Thank you. Maraming salamat sa maagang support. Yan, busugin ko na lang yung mata nyo. Sige po, Ma'am Astrid. Luto na po muna kayo. Ayan, yan sis G ang mga alaga ko dito. Oats. Yan. Kita nyo pa, hindi ba malabo? Nakarating ako dito sa... Ayan. Ay, nakulpe. Yan, nakita nyo ba? Ayan, thank you so much. Ayan, magandang morning. Oo, sige lang sis G, salamat. Thank you so much. Yan, back to work na kayo, back to work na. Mag-work na din ako. Linis-linis muna ng bahay.